character na vlogger, ginawa pang content ang pulis. First ever portal sa BGC. Lalaki na pahiya dahil inokasuhan siya ng hanash ng isang babae sa jeep. Tapos, hindi daw. Ito ang papabalita na atin agad simulan na agad natin dito. So, first ever portal in BGC. Sa mga di nakakaalam, isa siyang public art plus tech na installation sa Bonifacio Global City na parang bintana sa mga iba't ibang mga syudad sa buong mundo. Ginawa na ito noong 2016 pa at sinimulan ng isang Lithuanian artist at entrepreneur na si Benediktas Gilis. Siya nakaisip nito. Mas kumalat na siya sa iba't ibang mga bansa tulad ng New York, pero nagsara na din. Pero mamaya pag-uusapan natin bakit nagsara yun at kung ano yung tingin ko sa mga mangyayari ngayon sa BGC dahil dito. So simula noong January 21, nag-live na nung first portal dito sa BGC at ito na yung pang-anim sa buong mundo na meron tayong portal. Pero pinakauna siya sa buong Asia. Di ko alam ba't yung pa yung napili nila dahil ito na Pilipinas may pinakamagandang internet, pero siguro iba ang ginagamit nila internet dito. Portals come to life through people, global community willing to look at one another with openness and curiosity, sabi ni Benediktas. As the Philippines welcomes its own portal, it channels the energy of a country shaped by centuries of resilience. Ito na naman po siya, si resilience, parang mga foreigner na nabasa lang tayo saglit at meron na agad silang blanket statement para sa atin, diba? So, Manila's cultural depth, warmth, and character strengthen the shared vision we are building. Together, these cities form not only a network of sculptures but a living bridge towards a more connected world. And we are delighted to introduce portals to the Philippines and for the first time to Asia. At BGC, we draw inspiration from experiences that bring communities together and celebrate culture and diversity. With portals and at BGC, we hope to create a new space for connection. Pili ko pinili din nila yung BGC kasi ito yung parang sa business area. So, sabihin na lang natin ang mga tao ay mas formal. Isipin mo lang pag nilagay ito sa Tondo o sa Quiapo. Ilang mga hate speech at mga war crimes ang mapapakita doon. Kasi last year, tinanggal naman yung portal sa New York kasi nagiging bastos na. Nagpapakitaan ng dede, nagpapakitaan ng 9/11 ng mga photos, ng mga Instagram reels dyan. Kaya yun lang yung delikado dito. At ito rin ang point kung bakit hindi na rin siya ganun ka big deal. Pero I think yung parang selling point niya dito, dahil entrepreneur din naman siya, ay yung pagiging public niya. Kasi kahit sino nandoon eh. Sa panahon ngayon, diba, sa Discord, sa mga Zoom call, sa Omegle at iba pa mga sites na tulad doon na pwede ka makakita at makausap ng mga random na mga tao behind closed doors kasi nasa loob ng mga kwarto. Pero ito siguro yung experience na nasa public setting ka. Ano papakita mo? Diba yun nga yung way para mag-connect ka, yung mga OFW natin dyan. Shoutout sa lahat ng mga OFW ngayon na nanonood sa ating channel na nami-miss daw nila yung mga katarantaduhan dito sa Pilipinas. Iba talaga dito. So I think yun lang. At marami din mga pumunta doon ngayon sa portal para i-video at tignan kung ano meron sa kanya. Pero live itong feed na ito. At ang nakakatakot doon ay kung meron pa silang recording nun. Yung mga nagpakita ng mga dede doon sa ibang bansa, ano dito. At sigurado ako, pustahan tayo kahit hindi na kailangan yung mga manghuhula natin sa Quiapo, matatanggal din dito yung portal. Lalo na dito sa Pilipinas, mas kupal ang mga tao dyan. Kasi pagdating din ng gabi, iba na rin yung mga tao. Yun na rin yung rason bakit natanggal itong sa New York at Dublin na portal. Pero okay lang, ayoko naman maging parang Negatron. Malay mo naman natin ay tumagal, maraming magkaroon ng bagong connection sa ibang mga bansa, baka ma-meet nila yung mga kakilala nila, diba, dun sa portal na. Kasi kung real time yan at alam mo kung nasang bansa ka, pwede mong tawagan yung tropa mo na punta nga sa harap ng portal dito sa Dublin at makakausap ko kayo. At makikita mo kasi dumaan ako ng BGC, gano'n. Kasi pupunta ako sa lima kong walk-in na hanapan na naman ako ng 10 years experience kahit papasok pala ako sa trabaho, diba? Alam nyo na yung mga ganyan dito sa Pilipinas. So dati mga memes dyan, syempre. Ayun! Sabi ko sa'yo, tanggalin na! Nakita mo naman mukha mo sa salamin. Tanggal na agad ang portal sa BGC. Tingnan mo nga ba, ikaw village yan. Umiyak pa. Pero ang pinagkaiba na to, wala namang audio eh. Hindi mo makikita. Hanggang signs lang, hanggang gestures lang ang pwede mo pakita. Pwede may ganun yung laptop mo, diba? Kita mo yan, BGC yan. Pero di dito para sabi, nasa gitna daw kasi yung BGC. Sino nagsabing gitna ang BGC? Pupuntahan lang ng mga taong magtatrabaho, mga taong mag-a-apply. Pero hindi yan ang gitna. Para mo sinabing SM North ang gitna ng Manila. Yung mga nasa, nasa Unibelt, gitna lagi SM North. Lord, let's build the 24/7 portal in BGC to bring communities together and celebrate culture and diversity. Irish people. Feeling ko may nauna dito eh. Feeling ko mayroong una na makyu sa BGC. Mas makulit tayo eh. Okay lang din yan. At least nakikita mo gano'n ka-playful ang iba pa mga cultures. Kung magaling tong si Gilis, dapat maglagay siya ng portal sa Tondo. Kada linggo, mapipilas-pilasin yan. Yung portal yan hanggang matanggal.
Titas of Manila, sign of the cross. Ay, Diyos ko po, ano ba nangyayari sa mundo? Sana may mag-post galing sa kanila na ito yung namakyo dito sa Pilipinas. Kasi yung nangyari doon sa New York, sa sobrang dami ng mga slurs na ginagawa at mga nudity, kailangan nilang tanggalin yon kasi hindi na nila masasensor enough eh. Kasi diba may mga ways na para maban ka sa mga tulad ng Discordia, pwede ka tanggalin pag may bastos ka sa community. Ito kasi walang real-time way para gawin yun. At kung lalagyan nga nila, mawawala ng purpose yung portal, diba, na connecting country. Pero okay lang din sa akin kasi lumalabas ang tunay na mundo. Like, ganun talaga eh. At mabuti nagre-react tayo doon at ginagawa natin para to make the world a better place po. Pwede naman mag-investor nito ni Gilis putting this live feed in developed countries, of course, they'll mock us. Kaya alam ko na may marami naman ng bansa na racist talaga sa ibang mga bansa. What do you expect? I think Philippines will do the same, just that they were the first. Sunod! Ito, paano ba ito papabalikin? Paano ito makakabalik dito? Ay, nako. Sunod! Hindi ko maririnig ang sasabihin ni Inday Sara. Yes! Mag-spawn na tayo dyan. Tawag siya, naglaro din ako ng Hytale. Speaking of Minecraft, naglaro ako Hytale sa ating channel. Punta nyo ang mail kayo sa ganon. Sunod! This is my daughter. I marry your daughter. Come here, daughter. Yan ang pinakamabilis sa porta sa ibang bansa. Green card! Kotse! Let's go! Tutunan ko yan growing up yan sa Pilipinas. Sunod na balita yan na nagkaroon na isang viral jeepney incident nang nag-share ang isang babae na netizen ng kanyang karanasan daw ng panghahanash sa biyahe. At nirebat ito nung mismong lalaking pinost niya. Kasi pinost siya na walang blur. So syempre, makikilala ka. At ayun nga, ito basahin natin. Shoutout po kay kuya na nakatabi ko sa jeep kanina nung pauwi ako. Hinihipuan mo ako, kala mo di ko ramdam. Ilang beses na ako nagsabi, tigilan mo yan. Kasi malagot ka pa, tumigil kahit may nakakita na sa'yo. Nilagay mo pa talagang kamay mo sa ilalim ng bag mo para di mapakita. To all the girls out there, not just for me, be aware sa mga makatabi sa jeep. Pero ngayon nagkalatawa basta sa lalaki. Ano ngayon? Lagi naman, di ba? Pero ano nangyari? Stay safe everyone. No to SH in public. In public? No, wait, pwede in private? Words of choice. Hello po! Excuse me lang po, ako po yung nasa post ito. To clarify things up po, nakatago ang kamay ko dahil may hawak akong phone. Dahil nakikinig lang ng music. Tapos gana agad na tapahiya pa. Hindi pa ako manya para gawin yan sa inyo. Tapos nag-sorry siya, ako po yung humingi ng pasensya kay tinag yung kanyang name. Hindi ko po sinasadya na post yun. Dala lang ng takot, kaya ako po nagawa yun. Hiningi po ang inyong kapatawaran na nangyari sa aking dalawa. Inaamin ko po nagkamali ako sa family ni Sean. Humingi po ako ng pasensya. If anything bad happened po kay Sean, I will take any responsibility. Yun nga eh. Ayaw niya na isang responsibilidad na kasama ka. Ayaw niya magkaroon ng nangyari sa kanya in the first place. Anong gagawin mo muna, di ba? So ito yung mahirap eh. Pinahiya mo na siya, hindi yun mababaliktad ng sorry lang. Pinakamalungkot pa dito, ginawa niya, mas nakakasama to sa mga babaeng naka-experience talaga nito. Kakaroon to rin ng stereotype na pag may nag-post ng ganito, maaalala yung ginawa mo at mapapahina yung bisa ng mga taong talaga na-experience ang ganyan. Na hindi dapat ma-experience sa kahit kanino. Bumaliktad sa'yo to. At yan ang nangyayari pag ginagamit natin ang ating emosyon bago ang ating utak. Buti nga, nakakonect mo eh. Pwede kang kasuhan niya kung gusto niya. Kasi pinahiyaan mo siya in public na hindi pala totoo. At kung meron siyang proof na hindi nga yun nangyari, yari ka. So, yun nga. Well, umamin naman na siya. So, wag ka na lang mag-jeep, mag-taxi ka na lang o grab. Kakabasa natin ito ng Wattpad. Kala natin tayo din ng main character sa araw na yan. Pero yun nga eh, nangyayari to. Okay, at ito yung nakakasama lang. Kasi nga, nagmamadali tayo. Dapat check muna natin. Pero hindi niya inisip ko eh. Kung hindi pala talaga siya yung nag-assume. Tama? Kasi pinicturean niya eh. Pero alam niya sa sarili niya hindi nangyari. Siguro parang feeling nag-a-attempt pa lang siya. Itong si Sean, nag-a-attempt pa lang at hindi nangyari. Yun yung kanyang in-assume. Elastic man pala yun. Tininin, layo. Wait, saan ba? Yung nasa harap ba? So, tropa ba niya yung kasama niya? Kasi kung itong kamay niya, itong nasa kaliwa niya ang gusto niyang hablutin. O I mean, alam mo, ihanash. So, lagi niyo ito double check bago kayo mag-post sa social media dahil the internet is forever, diba? Yung live feed ng ating utak, yung portal natin from one synapse to another synapse, i-double check natin bago natin i-post kasi pwede bumaliktad sa iyan. Sunod na balita na ito naman, speaking of mga main character, nag-viral naman itong video ni Riley Habib na nagpaka-main character daw at nag-invento ng kwento sa checkpoint na ito. Panoorin muna natin. Yan lang po sa may building po. Wait po tayo. Mga karusi o sa mga followers ko dyan, meron nga man po akong tanong sa inyo. Nangyari po ito last January 9, mga bandang 4 p.m. ng hapon sa Rizal, Occidental, Mindoro. Shout out sa Occidental, Naisip ko Mindoro. po videoan yung mga nakastandby sa gilid dahil hindi makadaan sa mga pulis na nanguhuli. Dahil napakarami nga po, buwaba kami ng sasakyan dahil naka 4 wheels kami. Sa paglakad nga po namin, malayo pa lang kami, ay masama na yung tingin sa amin ni Sir Police. Paano mo nakita masama yung mata niya muna? Di ba naka-shades Sa yan? unahan. At nag-work Okay. na po kami sa
approach sa amin ng aking batang kasama dahil ito po ang ginigiit niya sa amin. Panoorin nyo lang po itong video ko dahil po meron akong tatanong sa inyo. Oo nga, sinanong mo ano simula eh. So, tatanong mo ulit, okay? Guys, tingin nyo kadami. Ngayon kung gaano kadami to yung mga tao na nag-stab dito sa ano. Alam kaya yung mga motor, no? parang, Hindi sila guys, nagatago sila guys. parang mga giniginaw ng mga kuting at mga daga. Yari kayo dyan. So inisip nung police is may iniwan kang motor doon, saglalakad ka para makadaan. Sila dito nagkikili do. Yuli kayo, boy. Takot ako eh. Yan guys, sige, tingnan na tayo agad ni Sir guys. So, ayan, natitigan niya na tayo. Dito pa lang po ay masama na ang titig sa amin. Ayan, tatanungin Saan na nga? Saan yung laki ng masama? Nagbabantay. Naka-shades yan eh. Ano, Sharingan ba? Byakugan ba? Meron ka? Anong mata meron ka? Meron ka bang 6 eyes ni Gojo? So nga lang, hindi ko alam kung ang sabihin ko guys. Sabi mo dumadaan ka. Ang tingin, naiwas. Wow po, it's a social commentary ah. Ay, Wala kayong motor. Yan lang po sa may building po. Kahit punta niyo. Nagalakad lang po kami. Hindi po, kahit tanongin niyo. eto, at least dito at least alam mo yon, binlur niya. Ito yun, ang ganda nga na nauna yung kanina. Sobrang laki issue nito lalo kung hindi naka-blur to at alam mo yun, ginamit na content pa yung police. Pero na-gets ko naman sa mga tao nag-video pa may mga ganito enkwentro, ay safety din niya kasi yun. Hindi mo masasabi, di ba? Nandiyan naman eh. Up until i-post mo siya, di ba? Gumawa ka na ng content or ginawa mo siya para awareness, doon na siya pwedeng magkanda loko-loko. Goods kay La Riley at binlur niya, di ba? Respect yan. Kasi pinost na niya, alam na niya eh. Okay yun to. Goods to goods. Nagalakad lang po kami. Hindi po, kahit tanongin niyo po dyan. Ako po si Habibi. Wala po akong motor. Ay, wow po. Ako si Habibi. Kilala mo ba ako? Meron pala ako 80k followers. Kilala mo dapat ako eh. Basta vlogger ako eh. Ba't magkaiba na yung blur ngayon? Para may crop. Hindi ata ito yung ginamit na video doon sa side na yan. Okay. Yan. Guys, guys, style lang daw natin yan. Nagkaano lang naman siya, alam mo, nagdo-double check lang naman siya. Hindi naman dahil sa'yo specifically. Ganun siya sa magiging lahat. Okay? Relax na sa magiging main character natin. Okay lang. Palitan tayo guys, kahit wala man tayong motor. Okay lang yan. Nagdo-double check lang Ang siya. tanong ko lang po, di ba po, ang gawain ng mga police is to serve and protect. Example po sa amin ng kasama kong bata ay parahan dapat kami ng tricycle kasi naglalakad kami sa highway. Kaso napagalitan pa kami sa paglakad at ayan po makikita na susunduin kami ng sasakyan. Comment lang po kayo ng sa loobin niyo mga karusi. No hate po, salamat. Yun lang Okay. po sa ating video ngayon. Ang ganda ng puno ah. Ay, so napagalitan. Okay, well, ito, no hate sa'yo. Sana hiningi mo na lang. Mag-jowa ba kayo na kailangan, alam niyo lahat na iniisip mo, anong kailangan mo, di ba? Hindi mo kasi hihingin eh, yung sa tricycle kasi merong susundo sa'yo eh. Pero I'm sure kung tinanong mo naman siya ng, alam mo, ng maayos, na kailangan ko po ng trike o ng makapunta from point A to point B, siguro na puhuanan naman kayo niyan. Pero yun nga eh, content kasi. Gusto niyang gawa ng issue at wala naman, pagka main character moment. Ang lambing nga ni Kuya, gusto ko na nga siya kiss sa leg ang lumanay nga niya, chill lang, diba? Nakagayo lang. Ako nyo lang kami Wala nga parang pandudut-dut, diba? Alam mo, wala naman ganyan. Parang normal lang naman. Siyempre, kailangan stern sila, police sila. It ain't that deep, cheap. So, yep, content lang naman. So, yun, doon tatapos natin balita na yun. Ngayon, sino ang main character sa inyong mga magtutropa? Ako ulit si James Yapper, main character ng channel ito. Wala kayong magagawa. Paano na mawawaalam? Shoo!